ng mga nagbabagang balita. Nagbibisiklet ang dalaga sa Nabua, Camarines Sur, patay matapos mahagip ng isang pampasaherong bus. Stray cats na itinapon umano sa isla ng Daroanak sa Pasakaw, Camarines Sur. At pagsusumiti ng annual income tax return, deadline na sa susunod na linggo. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Naisugod pa sana sa ospital ngunit pinawian din kalaunan ng buhay ang isang 19 anyos na dalaga sa Nabua, Camarines Sur matapos umanong mahagip ng isang pampasaherong bus. Driver na naturang sasakyan, hindi umano napansin ang nagbibisikletang biktima. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Patay ang isang 19 anyos na estudyante matapos itong masagi ng isang pampasaherong bus pasado alas 8 ng umaga nitong Abril 10 sa kahabaan ng Maharlika Highway, Barangay San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Ayon sa kamag-anak ng biktima, papauwi na umano sa pamamalengke ng masagi ito ng pampasaherong bus mula sa direksyon ng Baaw, Camarines Sur. Nag-angkas lang po ako sa motor para makarating dun sa highway. Pagdating ko po doon, naabutan ko silang dalawa, tsaka yung pulis po na responde, tsaka yung MDRRMO na si Mark Adrian Tagores po. Bali po nadatnan ko, nakaupo na lang po siya dun sa gilid ng highway. Tapos, maya-maya po, nawala na po siya ng, hindi na po siya nakakausap, wala na, pinag-emergency na siya hanggang sa bago mag-alas 11 po, nalagutan na po siya ng hinig. Nadala pa ang biktima sa MMG Hospital ngunit binawian din ito ng buhay. Lumalabas sa investigasyon ng Nabua PNP, nag-overtake umano ang bus sa isang sasakyan ngunit pagbalik nito sa kanyang linya, hindi umano nito napansin ang nasa unahang siklista at nahagip ang biktima. May nag-report po sa amin na mayroong na-aksidente. So ito po ay involving yung isang estudyante along highway po from Sentro Poblacion papunta sa kanilang bahay. And doon po sa place of incident, na-sideswipe po siya ng isang bus. Inulila ng 19 anyos na biktima ang 4 na taong gulang niyang anak. Napag-alaman din ng CSE na nag-aaral pa sa senior high school ang biktima. Wala na rin umanong balak magsampa ng kaso ang pamilya ng biktima sa driver ng bus dahil nagkaarigluhan na sila. Samantala, nagpaalala ang Nabua PNP sa mga motorista na mag-ingat sa kanilang pagmamaneho lalo na nalalapit na ang Semana Santa. Si mga motorista, si mga nagbabike ta po, dahil po kita nagkukulang sa inda na maggamit po ki mga protective gear po para po at least maiwasan si mga insidente. Eli Balbin, CSN. Na-rescue ng mga otoridad ang ilang pusa na itinapon umano sa Daroanak Island sa Pasakaw, Camarines Sur. Animal rights advocate may paalala sa mga nag-aalaga ng hayop. May ulat si John Amador. Kilala ang Daroanak na dinarayo ng mga turista tuwing summer sa bayan ng Pasakaw na tinaguri ang summer capital of Kamsur. Ngunit lingid sa kalaman ng iba na ang maliit na isla ay nagiging umanong tapunan ng mga pusa sa lugar. Nitong mga nagdaang araw nga ay na-rescue ang ilan sa mga ito ng mga volunteer at grupo ng Pasakaw Pet Lovers. Lately, mga 2 weeks ago, may balita na na dumarami na yung mga pusa sa Daroanak Island. Tapos na-coordinate sa amin ng isang grupo. Since para pareho yung namin, yung advocacy namin, kaya doon ako sa lang yun, yung mga barangay na malapit doon sa sa Balubo. Sa mga barangay na malapit doon sa Daroanak Island, tingin ko. Siguro yung overpopulation ng yung pusa. Ayon kay Rustria, 5 araw sila nagpabalik-balik sa isla ng Daroanak para masalba ang mga pusa na wala namang mapagkukunan ng pagkain. Ang iba sa kanila malusog pa, pero may nangangayayat at mailap na sa tao kaya may 3 pang natira na kailangang maisalba. Yun yung dahilan. Siguro marami na masyado yung pusa sa mga barangay na yun na malapit dun sa coastal area. Tinatapon doon. Minsan naman siguro yung mga beach goers na pumupunta ng Daroanak, iniiwan siguro yung mga pusa kasi magaganda yung mga pusa.
Yung iba matataba pa, yung iba may nakita kami doon mga ano, yung payat na, pero karamihan mga matataba pa. Tinatapon yung pusa doon. Pati ng advocacy ng Pasakaw Pet Lovers, yung pag-rescue ng mga iba-ibang klase ng ng hayop. Karamihan sa mga nire-rescue talaga namin yung mga aso. Pero since na pusa yung nilapit sa amin, kaya nag-effort din kami. Nasa isang shelter na umano sa Naga City ang mga na-rescue mga pusa. Gayon pa man nakikiusap ang grupo ni Rustria na pahalagahan ang mga alagang hayop at huwag nang gawing tapunan ang isla. Ang mga paglapastangan at kapabayaan sa mga alagang hayop ay maaaring may mapanagot sa ilalim ng RA 8485 o Animal Welfare Act of 1998 na nagbabawal sa pagmamaltrato, kapabayaan at maisulong ang kaligtasan ng mga hayop. Jan Amador, CSN. Matapos ang panakanakang tapya sa presyo ng mga produktong petrolyo, good news dahil may big-time oil price rollback sa susunod na linggo. Sa tansya ng Department of Energy, aabot sa 3 pesos and 40 centavos hanggang 3 pesos and 50 centavos per liter ang tapyas presyo sa kerosene. 3 pesos and 30 centavos hanggang 3 pesos and 75 centavos per liter naman sa gasolina, habang 2 pesos and 90 centavos hanggang 3 pesos and 40 centavos kada litro ang inaasahang rollback sa diesel. Batay ang estimates ng Department of Energy sa huling trading mula Lunes hanggang Huwebes ngayong linggo. Ang trade war ng US at China ang itinuturong dahilan sa pagbaba sa presyo ng mga produktong petrolyo. Maaari pang magbago ang estimates ng Energy Department habang magiging epektibo sa darating na Martes Santo ang big time na tapya sa presyo ng mga produktong petrolyo. Hulyo nitong nakaraang taon nang maapektuhan ng ilang mangingisda ng fish kill sa Lake Buhi. Mga mangingisda sa lugar nakabawi na umano matapos ang insidente. May ulat si Eli Balbin. Nakabawi na umano ang mga mangingisda sa bayan ng Buhi, Camarines Sur matapos ang naging pananalasa ng fish kill noong July 2024. Ayon kay Nanay Gloria, bulto umano ang mga nakaharvest nilang tilapia sa Lake Buhi bago ang nangyaring fish kill sa lugar. Sobra ang isda ngayon. Sobra-sobra po? Oo, sa ngayon. Bakit po? Marami na yung nakakapag-alaga. Ayon naman sa lokal na pamahalaan ng Buhi, nasa mataas na level ang tubig sa lawa, pabor sa mga mangingisda sa lugar base sa water sampling ng Bureau of Fishery and Aquatic Resources o BIPAR Bicol. As of now, yung supply natin na normal lang naman. So far, wala naman tayong mga insidente na like fish kill or anything like that. Kaya lang yung nga natin ngayon, nagsimula na tayong uminit. Pero yung water level natin medyo pa naman, hindi pa naman siya nasa mataas na level pa naman yung water level natin. Kaugnay nito, normal pa umano ang supply ng tilapia sa public market na dinadala din sa iba't ibang merkado sa loob at labas ng Cam Sur. Wala pang naitatala na fish kill o anumang insidente ngayong tag-init. Ayon sa mga fish vendor, madami ang supply ng tilapia ngunit matumal naman ang bentahan, di tulad ng nakaraang taon na mababa ang kilo ng tilapia na nasa 140 ang kilo, di tulad ngayon na umabot na sa 150 per kilo. Kasi nung isang taon medyo mura-mura pa yung puna namin yan. 140 pa lang, maganda pa yung bilihan. Ngayon 150 na nga, 150 na, mahal na yung puna, wala naman bibili. Mahina pa yung bilihan. Eli Balbin, CSN. Sa darating na Martes Santo na ang deadline ng paghahain ng Annual Income Tax Return o ITR. Bureau of Internal Revenue binigyang diin na wala ng extension ang deadline sa susunod na linggo. Narito ang ulat. Bagang nagtungo sa Bureau of Internal Revenue o BIR sa Naga City si Rosel Marie Rivares. Ito ay para maghain ng Annual Income Tax Return o ITR ng kanyang ama na isang operator ng Trimobile sa Naga City. Ngayon lang din daw niya naasikaso ang paghahain ng ITR dahil sa hectic niyang schedule. Ako lang po kasi nang inaasikaso kaya ngunyan lang po. Tapos Holy Week pa kaya ngunyan ko po ating asikaso. Alam din daw nito na sa April 15 na ang deadline ng paghahain ng ITR kaya kung maaari sana ay magkaroon nito ng extension para iwas din sa penalty. Pinal na at wala ng extension ang deadline ng paghahain ng income tax return sa April 15.
Wala na umano itong panlugit dahil na rin sa availability ng online facilities ng ahensya sa paghahain ng BIR Forms 1701 at 1071A. Nagkaroon na din umano ng extension sa banking hours. Maaari pa naman umano mag-file ng ITR pagkatapos ng deadline, ngunit mag-i-impose po yung BIR ng penalties po. Ngayon, yung penalties po natin is, depende po siya kung may tax base siya or wala. Kung wala pong due na tax, ang penalty lang po nun is compromise penalty. Samantala, pinawi naman ng ahensya ang pangamba ng mga taxpayer na makukonsidera umano na tax evasion ang hindi paghahain ng annual income tax return. Actually, sir, yung failure to file or late filing po ng annual income tax return is not necessarily considered as tax evasion. Kasi pwede pa naman po sila mag-file na through late filing, kaso with penalties na yon. So, ang mangyayari po niyan is yung i-impose lang is penalty. So, no need naman po to worry na like imprisonment or mga ganun. Nagpaalala ang BIR sa mga taxpayer na huwag nang antayin ang deadline sa paghahain ng ITR para maiwasan ng surcharge at penalties. Chris Novello, CSN. Mga bala na recover sa ikinasang search warrant operation sa Bula, Camarines Sur. May ulat si John Amador. Matapos ang verifikasyon ng mga operatiba ng Bula Municipal Police Station, nakitaan ng sapat na dahilan at ebidensya ng korte para babaan ng search warrant ang isang 46 na taong gulang na suspect sa Zone 3 Kasugat, Bula, Camarines Sur dahil umano sa pagkakaroon ng hindi dokumentadong baril. Search warrant number 25-0001 for violation of Section 28 RA number 10591, unlawful possession of firearms and ammunition. Sa bisa ng search warrant, hinalughog ng mga otoridad ang bahay ng target na si alias Gasud. Kaninang umaga, nagkaroon tayo ng legitimate operation through search warrant. Ngayon, yung subject natin, the suspect natin, is through firearm verification o hindi siya included dun sa baseline. Ngayon, hindi siya pwede mag-possess ng firearms. Maaari umanong natunugan ng suspect ang operasyon kaya hindi nakuha ang target na baril sa bahay nito. Gayunpaman, mahaharap pa rin ito sa karampatang kaso matapos makuhanan ng 3 bala sa tinutulugan nitong maliit na kwarto. Through search nga, nakuha na natin siya ng ammunition. Although hindi natin nakuha yung firearms, baka hindi natin alam kung na-dispatch niya. Pero since nakakuha tayo ng ammunition, included pa rin siya sa RA 10591 or illegal possession of firearms and ammunition. Nasa kustodiya na ng Bula PNP ang suspect. Ngayong papalapit ang eleksyon at umiiral ang COMELEC gun ban, may paalala at pakiusap si Miraflor sa mga nagmamay-ari ng baril. Puspusan rin ang mga COMELEC checkpoints na nakalatag sa papalapit na eleksyon. 2 beses na random checkpoint ang isinasagawa para sa kaayusan sa lugar. Sa mga gun owners, pwede kung alam nyo na hindi nakarehistro yung firearm nyo, pwede rin i-surrender, i-deposit dito sa PNP. Kahit na yung ammunition, kasi bawal pa din naman yon, pwede naman i-surrender dito sa station namin. Kung i-renew nila, so may certification naman yan, kung na-renew na nila, pwede nilang kunin ulit. John Amador, CSN. Bahagyang lumakas ang halaga ng piso kontra dolyar base sa pinakauling palitan ng Bankers Association of the Philippines. Ayon sa BAP, 56 pesos and 97 centavos ang palitan ng Philippine peso kontra dolyar na mas mababa sa 57.37 na palitan nitong Lunes. Tinitingnan na ang suspensyon ng taripa na ipinapataw ng US ang dahilan ng paglakas ng piso kontra dolyar. Nitong Lunes nang lumakas ng higit sa 1% ang halaga ng dolyar dahil na rin sa ipinapatupad na reciprocal tariffs ng Estados Unidos. Persons Deprived of Liberty o PDL nagpatagisan sa iba't ibang sports events sa loob mismo ng piitan. Maki-time out tayo sa ulat ni Regine Bue. Nagpatagisan sa iba't ibang sports ang mga nakapiit sa Naga City District Jail Male Dormitory. Aktibong nakilahok ang mga Persons Deprived of Liberty o PDL sa Warden's Cup na binuksan itong nakaraang araw sa loob mismo ng piitan. Iba't ibang sports event ang binuksan sa piitan. Andyan ang basketball, table tennis, at board games. Para sa physical
na aspeto ninda, physical rehabilitation, physical development, kung saan aram taman po baga na ang mobility ninda bago man araw kayan kasi so iba dahil man nakakaluwas kung wala man mga function. So nasa loob sinda, hindi po ang chance ninda para makapag-exercise, para maging physically fit po sinda, maski yaon po sinda digdi sa loob. Si camaraderie ninda, si mga pag-iribana ninda, digdi sa sports na ini. So nagkakaigwap sinda ki banding bako lang sa inda pag-iriba kundi samuya din po ng mga personnel. 2 beses sa isang taon ginagawa ang Warden's Cup sa NCDJ Male Dormitory. Layunin ng aktibidad ay maging physically active ang mga PDL lalo na ngayong tag-init. Samuya po na as a unit, saro po ini points para samuya para ipaabot sa publiko kung ano po ang nangyayari sa loob, kung ano po ang pwede tang ma-share sa luwas na impormasyon kung saan para mawara so notion baga kang mga tao sa luwas na ang sarong jail, ang sarong kulungan, mga mararaot na tao ang yaon and makatakot ang nasa loob. So yun po yan ang isa sa tuyang mga obheto. Samantala magtatagal ang Warden's Cup hanggang sa buwan ng Mayo. Muli rin itong bubuksan sa Oktobre. Regine Bue, CSN. Memorandum of Agreement na live mapabilis ang paghatid ng mga produkto ng mga micro, small, medium enterprises sa Kamsur. Nilagdaan ng DTI at isang logistics company. Narito ang ulat. Para sa mabilis at garantisado ang paghahatid ng mga locally made products ng micro, small, and medium enterprises o MSME sa Kamsur, nagkaroon ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng Fast Logistics Group, Bicol Entrepreneurs Alliance at Department of Trade and Industry Camarines Sur nitong Huwebes, Abril 10. Malaking tulong ito sa mga MSME sa Kamsur sa pagmarket ng kanilang mga produkto sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaipuhan mi talaga itong somebody na pwedeng mag-deliver o para sa mo. Kasi yan nga ni, igwa nga ni ako ni dapat mag-deliver ako. Kumbaga, magastuson sa parte ko kung kami madara paduman. Grabe ang gastos pag paduman mo lang, tabako lang si transpo, si meals, si labor. Kaya kumbaga, magayunan na igwa ni mga, kumbaga, kadakol kaming pipilian. Ito ang pinakaunang partnership sa pagitan ng DTI at ng logistics company na naglalayong mabigyan ng maaasahan na tagapaghatid ng mga produkto ang mga entrepreneur sa Camarines Sur. Bicol, because as we have researched and checked the market, we have these products unique sa Bicol na alam ko tatangkilikin ng bawat Pilipino, at the same time export quality. So marami tayong pwedeng gawin together. You as producer, kami as transport provider. Kasi fast logistics, sa marketing kasi, dapat reliable ka when it comes to delivery. So, dapat may kausap ka or may partner ka na talagang pag sinabing in 5 days, madi-deliver yung produkto mo, so dapat in 5 days din. Otherwise, masisira ka doon sa kausap mong buyer. So, fast logistics came in because they are reliable. Number 2, we also need yung affordable rates. And fast logistics can really provide affordable rates for MSMEs. Kasi, isa sa mga advocacy rin natin is i-lower yung cost. Kasi lowering the cost of business, especially the production side or even the marketing side, would mean generating higher profit and income sa ating mga MSMEs. Samantala magkakaroon ng 3 pick-up and drop-off points sa Bicol. Mayroon sa Sorsogon, Legazpi City at sa Naga City. Regine Bue, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.